mga kawaiti, welcome back to my YouTube channel mga kawaiti. Kumusta kayong lahat dyan mga kawaiti? So ngayon mga kawaiti, may pupuntahan tayo ngayon mga kawaiti. So sa nga pala, salamat sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Sa ngayon, meron na tayong mga almost 150 subscribers mga kawaiti. Thank you so much! So salamat sa inyong pagsuporta ng aking YouTube channel mga kawaiti. Sana nasa magandang kalagayan kayo ngayon mga kawaiti. So, yun mga kawaiti. Ingat-ingat po tayo mga kawaiti. Buti na lang medyo konti na lang yung mga kawaiti, yung mga nagpositive ng COVID-19. So, salamat tayo ng Diyos kasi ginagabayan niya tayo palagi. So, tayo kailangan mag-ingat tayo mga kawaiti kasi mahirap na pag iniwan ka ng jowa. Mahirap talaga mga kawaiti basta magkasakit. So, ingat na lang tayo mga kawaiti. Yun lang mga kawaiti. So, ngayon mga kawaiti, samahan nyo ako mga kawaiti. Samahan nyo ako sa puntahan namin ngayon mga kawaiti. Mayroong pictorial doon mga kawaiti. Mag-pictorial tayo. Hindi, yung boss natin. So, yun mga kawaiti. So, samahan nyo ako. Let's go mga kawaiti. Tayo sa Commonwealth mga kawaiti. May pictorial tayo doon ngayon mga kawaiti. So, sumaya ako mga kawaiti. Dito tayo dumaan sa ABS-CBN mga kawaiti. Yan, ito kasi is Murato. Ang dulo nito mga kawaiti is ABS-CBN. Doon tayo kakaliwa.
Kita nyo mga kawiti, Kapamilya Online Live. Yan. Yun o. Ito yung basibayin mga kawiti dito sa bandang kanan. Yung nilabasan ng high east. Pero ngayon sarado na sila eh. Pina-close ni Duterte mga kawiti kasi hindi nagbayad ng tamang tax. Yun. Kaya na-close. A few moments later. So ayun mga kawiti, nakarating na tayo sa atong puntahan mga kawiti. So unang-una, thank you kay God. Sifting yung biyahe natin mga kawiti. So ngayon mga kawiti, dyan na muna. Update ko na kayo mamaya mga kawiti. Thank you so much sa inyong pagsubaybay ng aking YouTube channel mga kawiti. So ingat po kayong lahat mga kawiti. God bless mga kawiti. 6.5 hours later. Let's go mga kawiti. So ngayon mga kawiti, pauwi na tayo mga kawiti. Ingat-ingat tayo mga kawiti. Pauwi na tayo mga kawiti. So samahan niyo ako mga kawiti. Let's go.
sa bahay mga kawiti. Sa wakas, nakauwi na tayo mga kawiti. So, una-una, pasalamat to kay Lord kasi safety yung pag-uwi natin. So, yan lang muna mga kawiti. So, salamat sa inyong panonood mga kawiti. Iingat po kayong lahat dyan mga kawiti. So, yun lang. Salamat sa mga nag-subscribe. Thank you so much. Good. God bless.